Huli mo. Ayun! Pakita mo sa akin! Oh! Good size, good size. Hoy! Ridjuan mo. Naka-video. Happy birthday. Katay Mark. Ginagawa mo. Ni Ray Mark Gondra. Oo. Good morning mga katoy. Yun. Dito tayo mga sa ano, Barangay Kasili. Sa bayan ng ating ano, Aino Idolo. Ayun mga katoy, bago kayo makapunta mga katoy sa may ano, tapak ng higanting. Dito muna dadalaan nyo mga katoy. Kasama natin si ano, Kachoy G Mark. The birthday boys. Belated happy birthday bro. Mayroon na kaya dyan? Tiwala lang, tiwala. yun. Tiwala lang talaga. Yun lang naman talaga pinanghawakan natin dito. Tiwala. Okay, maganda rito may spot dito. Mababaw lang naman ito mga toy. Yun mga katoy, dito na kami ni Kachoy Mart. So sit up muna kayo mga toy. Lapla ba makukuha natin dito? Lapla. Yun. Lapla. Mga toy, sit up muna kami. Ginagawa mo. A few moments later. Mga katoy, nakadali tayo. Ayun na. So, good size na to, no? Good size na yan. Good size. Dalo. Awan zero. Ay. Yan na, good size ang katoy. Yan ang mga si Kachoy Giron mga katoy. Kala ko sino maingay doon sa dulo ah. Hingay talaga ako eh. Kaya si Tol, Tol, kumusta ang birthday ka? Kumusta ka? Ano? Matching. Kita sa iyong mga mata. Yan. Yun, saka bumati. Yun, happy birthday oh. Kuya Ferdy, good morning. Alaska men. Yun. Kaya mga bro, at narito, walang kadala-dala. Kahit laging nasisiro si Ano? G. Meron na kami isa. Ah, meron na? Oo. Nasaan? Oh. Ayun mga bro, meron na pala isa. Astig, Oo. nice one, nice one. Kaya mga bro, support nyo ang channel, Aroy Choy Fishing. So yan, 1,000 subscriber na pala siya. Congrats! Thank you. So ano na lang, watch hour na lang bro. Konti na lang. Kaya mga bro, ang inaabot na lang niya para ma-monetize ay watch hour. Ayan. Kaya bago kayo matulog, ay iwanan yung nakaplay yung inyong mga cellphone. Hanggang umaga. Para ano, para makuha nyo na yung watch hour niya. No? Kami. Kachoy Giron mga katoy. Dalawa. Ang pinakamaingay na vlogger dito sa Isla Tal. Jokes lang mga katoy. Supportahan nyo rin mga katoy. Isa kami. Oh, Abo! Sabi ko sa'yo, yung mga kimit eh. Ang daming kimit eh. Hindi nga lang nadadali. Malaki na yan. A few moments later. Kasi nakadali si Kuya Rap. Pakawalan mo yan kasi maliit yan. Pagalitan tayo. Pakawalan mo. Yun. Ayos ah. Okay na, nakatigisan na kami. Paano yan bro? Kachoy Mart mga kasi wala pa. Nag-point. Oh no! ginagawa mo. Saan na si ano, Hilton? Okay, puro. Kuha ka ng ano ton, bayabas. Nagbubunsay na rin nata si Hilton. Kasi oh, ang liit. Papakawalan natin mga toy. Makibit mga toy. Makibit siya mga toy. Kaso mga original sana pa naman oh. Kaso maliit. Papagalitan tayo nito ni Master. Pakawalan natin. Daming kibit. Maliliit pa mga toy. Kikibit mga toy. Makibit sana mga toy. Ay, at least ano mga toy. Kahit na
tayo makadali ng malalapad. At least nawala yung natin yung pananabik. Kasi lagi kong naalala to mga to, itong spot na to eh. May gayuma ata itong ano to. Yapak ng higante. Eh si Kachigiron mga to, yan doon. Ano Kachigiron? Okay lang? Mukhang nangangamoy zero ah. A few moments later. Yan mga katoy, nakadali tayo karpa mga katoy oh. Biglang nila yung ano ko. Yung rad ko. Oh, good size mga katoy, ang laki. Oh. Lapad din bro. 4 fingers. Agad sa akin mga katoy oh. Ayos, di tayo ano. May pang sabaw na tayo mga katoy. Yan mga katoy, siguro sa ano talaga mga katoy. Sa floater siguro. Si Kachoy Bin daw yung ano, may-ari itong floater. Salamat sa ano, bigay. Yan mga katoy, ang ganda ng floater kasi. Sumapot ng sumapot mga katoy. Yan mga katoy, dito lang mga katoy oh, sa gilid. Yan lang kinibit ng ano, karpa. Sana yung ano naman, yung malaki yung makuha. Hindi ako paniwala mga katoy ah. Kumagat sa bulati. Grabe kung di tumama sa bato tong rad ko, nadala. Mga si Kuya Perdi. Kuya Perdi. Galing mamiwas si Kuya Perdi ah. Ate, nakadali si Kachigiran natin oh. Tayo. Di talaga pumayag na di nakakuha. Tayo papayag niya. Hindi mahuli mo. Ayun! Pakita mo sa akin. Tayo rin oh. Ako rin. Oh, ako rin. Dito na kayo, Kachoy. Habol na kayo. Hanggang may bangka pa. Nawala. Ay, malaki yan. Oh, ano? Pinakay. Inakay daw Ay, ano. kuhain mo bro. Ilagay mo doon sa biscuits mo. Release ulit. Di pa Oh! size. Good size, good size. Hoy! Videoan mo. Nakabidyo. Naka-video po. Ako naman. Ako naman. Ayan. Ano ba yan? Parang nag-ano. Bo, uy! Uy! Mga bro, kung ano-ano ng bigos ang Ayun, ginagawa ang ganda. ko. Oh! Champion! Kaya, good size. Kung ano-ano ng bigos ang Ayos ginagawa na. ko. Tumagilid, tumiyaya. Muna, tumapa. Agoy. Hindi pa rin tayo makadali. Si Tol talaga ang kilala. Oh! Nakadali na tayo. Release natin to. Hindi nakabigyo. Release. Godsend release mga tayo maliit. Okay, talaga yung nakikita niya yung nagbabalik ng tilapia na yun. Nakatutok pala sa atin. Yun. O, diba? Nakadali si Yes, shoutout naman. Shoutout Maki. sa'yo bro, Darwin. Ayan. Pa-share ng ating live para makita ng lahat ang ano, makibit dito sa ating spot. Si RFA. Napaya. 3 fingers in up na yun. Basta pang prito na, pwede na yan. Kuya Mac, ito yung Orlando. Yon. Hintay mo, hintay. Hop. Ayun na, huli na yun. Ginagawa mo. Yan. Jaynard Benada, shoutout sa'yo bro. Ayan. Yun. Shoutout. Ayan, Yan, mga katoy, 61 na tayo. daming kibit, mga katoy. Zeros, ayan. Ang 61 daming viewers na tayo yan. Pa-share ng live. Yun Shoutout sila sa inyo. Kachigiron mga tayo, nagla-live sila ng FB.
So, ano na lang, pa-visit na lang yung FB page nila mga katoy. Ayan, para mapanood nyo. Ayan. Nagla-live sila mga katoy. Ang kibit dito mga katoy, sa may ano, yapak ng higante. Sa may... 69 viewers. Ayun, Ayan. Yun o. Oh! Pinatay na naman yan. Nawala. Asa na? Ay, na 100 viewers. Ay, ano? Ay, paparatong tayo na Oy! Oy! Nalaglag. Oy! Nalaglag yung reel ko. Yan natin, ano natin to. Nalaglag yung reel ko. So, release natin to. Nalaglag yung reel ko. Gano? Belated happy birthday, Captain America. Salamat po. Nagsisiso mga katoy. Napakakibig dito. Yung shoutout sa 39 viewers. Ayan. Wala. Ayun, yun. Kinakagat sa dulo. Yun! Ay, wala. Di inabot. Yun, mga katoy. Lipat na kami ko katoy. Yan, nakarami kami mga katoy. Lipat tayo. Yan. Dito tayo sa pangatlong spot. Pangatlong spot. Kita pala natin mga katoy yung huli natin. Yan mga katoy, yan ang huli natin. Wala pa dito mga katoy. Yan ang huli natin mga katoy. Yan ang huli natin. Halo-halo na yan. Pangalawang kibit na yan. Uy, ang laki! Ang laki! Yun! Ang laki! Oy! Laki! Ang galing! Grabe, ang laki! Ang laki mga kasi napanood! Na-videoan ko! Naka-video ka rin. Anong tawag yan bro? Parang ano siya. Ha? Ang tawag ng iba, ano daw, a flower horn. Meron naman parang jaguar, tapos parang ano, parang Duterte raw, ayan. Ay, oo nga, ibang klase. Ayan. Ay, iba yung jaguar eh. Oh, yung jaguar. Alam mo. Ayan Ayan. talaga. Ito. Masarap kaya yan. Kaya ka tayo, ito pala yun. Kala ko original na tilapia. Ano kayang klase ito mga tayo? Oh. Yung mabait to, ano ang bait no? Oh, lapad. Oh, wow. Wow. Sana all. Nakarami na tayo. Sana all. Yun pala yung kumibit sa akin ngayon. Lilipat ko na nga sana. Kaso bumigat. Alam na. Ayungin, laki! Grabe! Woo! Grabe mga bro! Ayungin, ang laki. Dali, Ang malakas! Ang laki! laki no. Mga bro! Laki sa ayungin ah! Grabe! Captain America lang talaga bro! Nice one no! Pakita pa rin bro! Sa ano mo? Laki sa ayungin! Ang laki nakuha ni Kachi Mark mga tayo. Iba talaga pagka birthday ano. Alam niyo yung kilo ng ganyan, nasa 700. Ay pag ganito kalalaki. Pag 15 pieces na maliliit, 50 pesos. Ibang bayaran ng ganyan malalaki. Sarap nga yan kasi yan yung sasabawan. Bro, laki. Choy,
Mark, tama ka. Ba? Ay, ito yung kailangan ako. Tayo ng ahas. A few moments later. Yung mga ito, nakadali na ako. Ano tawag ito? Kaluping? Yung mga ito, nakadalawa na mga katay. Flower horn daw tayo. Flower horn. Flower horn, flower horn. Ginagawa mo? Ito, yun. Grabe, ang galing namang kumibit nito. Kung nakita nyo lang mga ito yung ano ko. Pagkibit. Ah, dalawa kasi ko lang. Dalawang tama mga ito. Ano bro? Galing. Galing na. Nakadalawa. Wala tayo. Lipas na, lipas. Pagkahukan. Kamukha. Pero masarap niya. Bro, di ba ang lasa niya sa tilapyanan? Ha? Hindi mo na papakot. Wala ko lang ako doon naman. Pag-isa. Pag-isa sa gilid ay. Nalong karoy na, kaya mga dimawi yan. Ang ba ng mga tako? Parang Ganyan mga ito. kakawal na plak. Pang binabag yung video ko. Yung mga ito, mga highlights lang mga ito. Nauulisan ang battery mga ito. Napapayo, parang Mga katoy, sabi na tayo mga sa huli natin. Umuli lang tayo daw sa nakaayon sa ating pangangailangan. Maraming salamat sa pagsama natin dito sa panibagong fishing adventures natin. Kasama natin si Kachoy Mark at si Kachoy Biron. Huwag kayo maniniwala dun! Humuli kayo na marami para may convert tayo! Kadalawa tayong mistisa.